TV. Here, we will be showcasing videos of our comedy skits, gags, life vlogs, travels, and many more. Your subscription means so much to us. To help us grow our channel even more, please hit that subscribe button and leave a like. It truly means so much to us. And if you would like to get notified on our latest videos, tickle that bell icon and set it to all. Introducing the cast and crew of Bastos Gang TV! Bastos Gang, come on everybody, let's have some fun. Yummy yum, Bastos Gang, come on everybody, let's have some fun. Yummy yum, Bastos Gang, come on everybody, let's have some fun. Oh, good morning sir! Welcome to Benford Fitness Gym. Ang maganda dito sa gym niyo ah. Oo naman sir. Sir, itutur ko po muna kayo sir. So sir, nandito po yung mga bicycles natin. At saka this way na lang sir. Naku sir, hindi kayo nagkamali ng gym na pinasukan. Tuturuan po namin kayo. May mga trainers din kami magagaling dito. Ayos talaga no? Oo naman sir, panigurado kapag nasimulan nyo na to, hindi nyo na bibitawan at babalikan nyo pa. Talaga? Oo naman sir, nakaka-addict kaya dito sa gym. Wow! Ay kung ganun, wag na lang pala. Ha? Bakit naman sir? Sabi mo nakaka-addict. Oo sir, ma-addict talaga kayo dito sa gym. Naku, wag na talaga. Di mo alam. Dati kaming addict. Magbabagong buhay na sana kami. Tas ngayon, gagawin mo na naman kaming addict. Let's go guys! Kuya ka ba? Nanyak ka ba? Hindi ah! Anong hindi? Kanina ka pa sandal ng sandal sa akin. Eh kasi itong nasa harapan ko, ang bigat. Binuhat ba naman yung barbell eh, hindi kaya. Eh ayan, ay matay. O sige yan, hilahin mo lang ng pagganon-ganon. Ganito? Oo, okay na yan. 20 counts na ba? Kahit 10 counts lang, okay lang. Last week, 10. Ngayon, 10 ulit. Alam mo ikaw, wala kang gagana-gana mag-train. Irereklamo kita. Wow! Ang taray! Ako ba talaga ang irereklamo? Oo! Hindi mo ba nakita yung karatula dun sa labas? Nakalagay doon, self-service. Buti nga pinagsilbihan pa kita. Diyan ka na nga. Pre, pre, kumusta? Ito, hindi okay. Bakit? Hindi ba tumalab yung gamot na binigay ko sa'yo? Ay, sobrang tumalab. O yan ang problema. Akala ko pa pampalaki ng muscle. Oo, pampalaki nga. Iba't ibang muscle yung lumaki sa akin. Ayan oh. Eight, seven, six, five, four, three, two, one. Okay, inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Okay. Ngayon naman, strengthen your muscles. Mag-curl outside. Okay, find your pair. Very good. Teka, miss. Ano ginagawa mo? Nag-curl up. Hindi eh. Ang sabi ko, mag-curl ups, hindi magkulot. Ay, hindi ba ito curl up? Sorry. Okay, sige, ganyan nga. Sige pa. Ayan.
na. Eh, hindi naman yung kasali. Pasaway kasi yan sa bahay. Kaya pinasquad ko lang para magtanda. Nay! Nay! Sorry! Hindi na ako ulit! Tahimik ka, ipagpatuloy mo yan. Ano yun? Ang alin? May mabaho! Ewan ko! Huli ka ang baho! Saan mo lang galing yung amoy? Mutot ka, no? Uy, huwag kang magbinta ha! Kanina pa yun! Hindi na yan tutok na yun! Pag may plano pumasok sa gym, sa ibang bansa, let's go! We have to lose some weight! Sa Pinas, tara, andun si Crush! Yan ang Pinoy! Ay, Bes, nandito na ako. Ay, Bes, ang tagal mo. Ay, sorry kung pinaghintay kita. Ang traffic kasi. Uy, Bes, alam mo, kanina, napakaliwalas na panahon. Kung paglabas ko, biglang ba naman ang ulan? Grabe talaga. Bes, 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 ang tahimik mo. Galit ka pa ba? Sorry na. Magyak ka na dyan. Miss, excuse me lang ha. Nampas mo yata yung kasama mo. Nabuli oh. Kuya, pwede mo paano sa ulit? Sige, hilahin mo yan. Tapos igaganyan-ganyan mo. Ano ulit? Ganyan-ganyan. Ganito? Oo, ganyan. Sige na, kaya mo na yan. Teka nga muna sandali. Bakit? May kailangan ka pa? Bakit napakatamad nyo? Di ba trabaho mo to? Hindi mo ba alam? Pag 600 na kitang customer sa araw na to, utang na loob naman, magsikap ka na lang. Uy, pare, kanina mo pabukbot yung dumbbell ah. Wala ka bang balak mag-treadmill o mag-bicycle man lang? Hay, naku, pass muna. Bakit? Sobrang ako mare. Yan! Inom pa! Napala ko tuloy. Di mo ba alam na may session tayo ngayon? Anong inom? Yung ba ako? Yun yung na-hangover? Adila, oo! First time mo kayo mag-gym. Una na nga ako. Kung alam mo, 10 buwan na ako nag-gym, di pa rin ako pumapayat. Ay, naku sa'yo. Lahat na yata ng exercise, ginawa ko na pero di pa rin, mataba pa rin. Paano ka papayat? Lagi ka na naman nasa fast food chain. Eh, kunting exercise lang, gutom na. Tama ka, pre. O di ba? Tama ako. Oo nga, tama ka. Gutom na ako. Sige, pre, kaya mo na ako. Mare, parang hindi mo na kaya. Ayoko na! Mare, second day pa lang natin to ah. Hindi ko na kasi kaya pero hindi pwedeng tumigil. Bakit naman? Tumigil ka na lang. Huwag mong pilitin yung sarili mo. Hindi pwede! 5 years ang inabil kong membership dito, no? 5 years, tapos second day pa lang, suko ka na? At ano bang maisipan mo kung gano'ng katagal yung membership? Nakita ko kasi sa ads nila, after na session, may libreng merienda. Yun lang. Oo, sayang naman yung lumpia. Hey, Petra, ba't tumigil ka? Nakakawalang gana kasi. Ha? Bakit? Hindi ka ba kumain? Kumain naman, pero wala ka bang napapansin sa gym na to? Magaganda yung mga gym equipments nila. Yun lang. Sa'yo ba? Kulang sila ng picture ng mga tao may maganda at fit na katawan. Mukhang. Tsaka, dapat dito banda meron. Tsaka doon, dapat meron din.
Tama. Isa-adjust natin sa may-ari para mas ganado tayo mag-gym. Kumbaga, sila yung inspiration natin, di ba? Tama, may point ka. Katulad nito, may picture nga. Ang pangit-pangit naman. Ang pangit na. Pero, hindi naman picture yan eh. Salamin yan. Mukha ko yan, oh! Ang pangit. Diyos ko. Uy, pre! Dito ka din pala nag-gym? Oo, 1 year na, mahigit. Talaga? Tagal na! Ikaw, bago ka lang dito, no? Oo, at magtatagal din ako dito. Oo, pag magtagal ka dito, siguradong magiging maganda at fit na yung katawan mo. Hindi naman ang katawan ang gusto ko maging fit. Ha? Eh, ano? Tayo, pag magtagal ako dito, baka maging fit tayo para sa isa't isa. Toy, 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 mga toy,